Saan pa po ang dala ng mga kambing na to? Sambales tapos Baler. Nabili na itong lahat ng kambing na to. 30 heads. 4,500 na napagkasundo ang presyo sa bawat isa. Ayun eh, may mga inaalok pa yung mga seller kay ma'am. Si ma'am ang buyer. Saan pa po ang dala ng mga kambing na to? Sambales tapos Baler. Baler tsaka Sambales pa ang dala. Napakalayo pa pala ng pagdadala ng mga kambing. Magsisimula talaga ng farm. Yes. May mga inaalok pa si na kuyo.